gagawin. Eh, gimana? Hindi saan ba na doon? Ito na doon. Ano ang kegso ba? Huwag ka natin na lang. So ato eh. Puputos na vlog natin. Kaya siguro po mo eh. Ito wala mo na lang. Ang kapong pinapil. Ito ba may pinapil na pwede? Kung may ganda yun, kung ako pwede na. Kaya na yun. Ayan siya. Dewe sa akin dito. Kung may duwi? Ya tu suara tu suara. Dai, classic. Zombie.